Ay, Paolo Holic, sulaan nyo kung nasan ako ngayon. You know? So, nandito kami sa Dasol, dito sa Pangasinan, dito sa Tambobong Beach. Lang namin, and then in-explore ko muna yung lugar. Tinitignan ko kung ano yung mga magagandang makita habang merong araw pa kasi medyo late na din. Padilim na. So, maya-maya, kukunin ko lang yung salamin ko ulit dun sa bag. Babalik ako dun sa cottage. Tapos, tignan natin kung ano pa yung pwedeng makita dito sa beach na to. Babalik muna ako dun sa cottage kasi kunin ko yung salamin ko para medyo malinaw. Pero doon ako sa kalsada dadaan kasi muntik na ako makagat ng aso. Hindi nang habol eh. Dito kami magsistay overnight. It's my first time here. Sana enjoy yung gabi. So friends, balik na ako dito sa cottage. Oh, malita. Talan tayo. Bayan. Bayan tayo, bayan. Say hi. Hi, Vigo. Vigo daw, oh. Hi, Vigo. Hello. Teka. Hi, Dali. Balik na ako dito sa tabing dagat at babalik na yun sila, oh. Punta ako sila. Maliligo na yata si Vigo. Vigo, maliligo na! Muta! Itap, double tap mo, tas i-ano mo, ganun tas mo. Hi! Maliligo na! Hi! Si hi, baby, si hi! Hi! Mama! Kumakain ng buhangin si Vigo! Oh! Oh! Hindi ako kumakain yan. Yak! Vigo! Stop! Stop mo! Smile, smile! Saan ulit tayo? Sabihin nyo ako nasan tayo. Dasol! Tambobong Beach, Dasol! Vigo, say hi! Hi, hi, hi! Hi, Vigo! Wala, dead ba? Matanga! Mula nung nagsimula yung COVID-19, ngayon na lang ako ulit nakarating ng dagat. Ngayon lang ulit ako nakakita ng beach. So, sobrang excited. At masaya na nandito kami ngayon. Muna ako dun sa cottage, tapos tignan natin kung anong mga ginagawa ng mga kasama ko, kung nagluluto na sila. A few moments later. Dinner! Wait lang. Dito eh. Yun. Let's go! Woo! Sarap ba? Harap! Harap! Saan? Dede. Black tip mo. Go. Cellphone mo nga yung gamitin. Tapos i-share it mo sa akin. Ako mag-edit mamaya. Ang score? Wala, ang dilim eh. Hindi makita. Ito daw yung nasa Facebook. Picture nga ako dyan mamaya. Ito? Oo. Island light. Hindi dyan ah. Vlog ka? Oo. Bibili po kaming alak. Dito kuya. Dito ba? Bibili kami ng alak at mag-shot sila. Sila lang. Lang dito Bawal po sa church namin. Oo. Ano kuya? May 20 pa.
Anong name mo, ate? Shout out. Sige na. Ay, kuya, ano? Vlogger po Ah, kayo? Oo. May channel pa lang, pero kukunti lang yung ano. Wait lang po ba itutulong namin? Subscribe po kami. Paolo Pangilinan channel. Thank you! Piatos na lang. May nabudol na subscriber. Yay! Nadagdagan ng isa. Ang dilim-dilim. Sa tayo maligaw. Dito na po kami sa aming mansyon. Hindi naman tayo nakikita. Nakakuha kami ng isang subscriber. Yay! May nabudol kaming isa. May nabudol na isang subscriber. Mga vloggers kayo? Oo, teka. Hindi makita yung tent to. Hindi ka makilala. Wala ba tayong dalang sponge? Wala. Wala. Mahirapan ka dyan. Basta mahugasan, okay na yan. Dito. Tara na karadang. Picture daw tayo kaya doon sa ano? Yung maraming kubo-kubo doon. Tara. Yeah. Ngayon na ba? Ito ang gagawin kong kama ngayong gabi. This will be my bedroom for tonight. Ayan. Room tour. Mamaya, maglalatag ako dyan. Lumikas dahil kasalukuyang binabagyo. Signal number 4. Signal number 4, bagyong Paolo. Ayan. Sa dating pwesto. Ilagay nyo na sa loob lahat ng gamit. Pero wala tayo ano. Wala kasing tao kanina sa loob kaya lilipat talaga. Alam naman mga Oo, yung ubingay. Good night, peeps. Gendok 16. Gendok 16. Dito ay ayaw yung sabihin si Kuya. Gendok! Night.